Samantala, sa ibang balita, tiniyak po ng National Meat Inspection Service na ligtas at negatibo sa sakit ng African Swine Fever, ASF, ang mga baboy na kinatay mula po sa Municipal Slaughterhouse ng Mangaldan bago ibagsak sa kanilang pamilihan. Kinumpirma ito mula po sa lumabas na resulta ng nakolekta na blood samples ng tanggapan sa mga baboy sa naturang katayan at lumalabas na walang kaso ng ASF ang mga baboy. Bahagi ang nasabing pagsusuri ng practical module para sa mga kalahok sa Training on Animal Healthcare and Management Batch 1 na isinagawa ng Department of Agricultural Training Institute Regional Training Center 1. At nagbigay din ng katiyakan din ang lokal na pamahalaan na sila ay nakikipag-ugnayan sa mga tanggapan na may kinalaman sa pagpapanatili ng kaligtasan, kalidad at kalinisan ng mga karneng baboy na ibinibenta sa pampublikong pamilihan. Patuloy din ang monitoring ng Municipal Agriculture Office para sa pagpapaigting ng kanilang biosecurity at kalusugan ng mga hayop upang masigurong walang maitatalang kaso ng ASF sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.